lang. Adobong rabong. Ayan o. Opak. Hindi mag-focus ka. Basta rabong yan. Soy, yung, yung pig. Tapos, bawang tsaka luya. Tapos, asukal. Asukal yan ah. Tapos, betchin. Tapos, pamin. Ito ay adobo. Ay, adobo tuloy. Ima-marinate siya ng to the higher level. Kala nyo, ano lang ang minamarinate? Baboy lang. Hindi, pati ito. Yan, lagyan nyo ng paminta. Kung trip yung lagyan ng paminta, lagyan nyo. Talaga namang lalagyan yan. At saka sugo. Sugo. Ay! Yan o, lasahan nyo. Paano tita yung tikim? Lasahan nyo yan. Kung tama na yung timpla nyo. Yan lang naman. Yan. Ngayon, guys, magigisa na. Yung gigisa yung pig. Ano yan? Bakit yan? Aray! Luya! Bawang! Baboy! Kikita niyo ba? Tumigil doon yung aso, hindi siya tumakbo papasok. Doon, kanina. Sinara tuloy nila yung gate. Guys, nag-isa na yan. Lumalaban pa inon. Lagay na yung inadobong rabong. Hindi marinate. Ay, inadobo tuloy. I-marinate. Adobo mo lang, mabalino. Ayan, oo. Nagluto ka kasi. Tapos kiwar-kiwaran yung langan mo. Sakit. Takpan. O, panis. Tapos guys, kapag tuyo na yan, lagyan na ng sok. Kimars. Tapos, gisahin ulit. Yan hanggang sa pwede na. Ngayon guys, ayan, luto na po nga ang punga. Luto na siya, oh. Diba? Adobong rabong. Marami yan sa taltalon, tako kayo lang. Yan, oh, diba? Paborito ko. Yan na. Finished product. Oh. Finished product. May mag-focus ka na ba? Tada!